guys! Good evening! Welcome back to my YouTube channel, Aisa M Vlog. Kung bago lang po kayo sa channel ko, huwag niyo pong kakalimutan mag-like at subscribe. Oo nga pala guys, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog dahil ilang araw din na sumasakit yung ngipin ko. Kung makikita nyo, pumayat na yung mukha ko. Ayan. Kasi hindi ako masyado makakain kasi gawa sa sumasakit yung ngipin ko, kailangan na talaga siya ipabunot. Dito sa dito banda siya. Sa may bagang. So, ngayon guys, pagmumukbang po ako, yung ulam ko ay manok ito, at saka noodles. Itong noodles ay ito siya. Masarap po siya, hindi siya masyadong maanghang. So guys, bago tayo pala kumain ay mag-pray po muna tayo. Lord, thank you po sa maraming blessing na binigay niyo po sa akin araw-araw. Gabayan mo po kami lagi at huwag po kami pababayaan. Maraming salamat po dahil nandiyan ka palagi sa amin na hindi mo kami pinababayaan sa mga araw-araw na pangangailangan namin. Lord, thank you po sa blessing ngayon na binigay mo sa amin. Amen. Kain na tayo guys. Maggamit tayo ng chopstick. Di pa naman talaga ako as in marunong sa chopstick pero try ko lang. Siya. Yan, meron din dito tinid kasi magtatry lang ako mag-chopstick. Tingnan mo. Kaingay guys ng aso. Ganito manok. Karibok sini? Sarap niya guys.
Bye guys! Meron pa akong natira konti. Hindi ko na naubos. Busog na ako. Ito lang guys, matatapos yung aking mukbang. Hindi ko po siya naubos. May kunti pa. Bye guys!